Umilaw yung mata niya. Nilawan mo eh. Ay, lugar lang kung kurang. And May lagnat si Nanay Melba. Dito kami. Nagkatulog na. Nagkatulog siya kumanoon. Oo, kahoy nilagay mo. Kaya hindi sa luto. Please. Luto sa labas. Sa loob na eh. Dilo ko. Hi Philippines! Dito na kami sa Alaska. Sa Japan. Iwas na. Pangasinan. Hmm. Dapat nilagyan yun ng pagkain sa loob. So, malikot. Wait. Malamig. Hindi ko alam isa. Good night kaya. Bukas, luto na to.